Welcome back sa ating channel mga katropa. Sa video nito mga katropa, ituturo ko sa inyo kung paano magkabit ng two-way alarm dito sa Mio Salty. Bakit Mio Salty ang tawag na dito mga katropa? Kasi sa harapan Mio Sporty at sa likod Mio Soul yung kanyang likuran. So step by step mga katropa, tuturo ko sa inyo kung paano magkabit ng two-way alarm. At sa mga gustong bumili ng two-way alarm na katulad dito ng MSM, maglalagay ako ng link dyan sa baba ng ating video description. Lahat ng mga materialis na ginamit natin, ilalagay ko dyan sa baba ng ating video para ma-redirect kayo doon sa legit na seller doon sa Shopee. So sa pagkakabit ng alarm mga katropa sa Mio Sporty o Mio Salty, hindi na natin kailangan galawin yung harapan. Dito lang tayo gagalaw sa bandang likuran. Alisin muna natin tong side na to mga katropa. Ito lang alisin natin yung cover na to. So yan ang mga katropa, nabaklasan natin yung gilid. Magsisimula muna tayo mga katropa sa wire ng ating two-way alarm. Inorganize ko na siya at nasa inyo na yung kung gagayahin yung pag-organize ko. Ang importante, tama yung paglalagay nyo ng ating mga wiring o kung saan ikukunik yung mga wiring natin. Dito sa sakit ng ating two-way alarm mga katropa, ganito ginawa ko. Meron tayong dalawang split. Yung unang split natin, andyan yung red at black wire kasama yung blue wire. Ayan yung grupo nila, ganyan yung ginawa ko sa kanila. Tapos dito sa pangalawang split, andito naman yung pinagsama-samang dalawang yellow wire, gray wire at orange wire. So sa mga nagtatanong mga katropa, nasaan yung pink wire? Kasi kadalasan pag bumili tayo ng two-way alarm, mayroong pink wire na nakalagay. Ito yon. Yung pink wire mga katropa, pag nagkakabit tayo ng alarm, hindi na natin to ginagamit sa Mio Sporty, Mio Salty, Mio Soul o anumang uri ng Yamaha na battery operated. Ginagamit lamang yung pink wire ng ating alarm kapag primary type yung motor na paglalagyan natin ng two-way alarm. Pero pag hindi naman primary type at battery operated yung pinaglalagyan natin, hindi na natin kailangan gamitin yung pink wire natin kapag battery operated yung motor na nilalagyan natin ng alarm. So ito yun mga katropa, yung pag-organize natin. Tapos ilalagay ko to mga katropa dito banda sa adjustan ng idle, kasi dito natin ilalagay sa compartment yung ating balas ng two-way alarm para kung sakaling nagkarwash tayo, hindi basta-basta na babasa ng tubig yung ating balas. So diyan natin ilalagay mga katropa yung mga wire natin dito. Ganyan siya. Tapos dito naman sa baba, yung grupo ng red, black at blue wire maiiwan dito, pero yung grupo ng yellow wire, orange at gray wire dito na sa bandang dulo natin papagapang dito sa side ng ating CDI. Ganun lang natin ito mga katropa, pagapang na natin to hanggang dito. So sa pagkakabit ng two-way alarm mga katropa dito sa Mio Salty, kailangan natin ng 4-pin na relay tapos isang diode. Mamaya ipapaliwanag ko sa inyo kung paano gamitin yung ating 4-pin relay at yung diode kung paano gamitin. Iisa-isahin natin mamaya yan para mas malinaw sa atin yung paglalagay natin ng two-way alarm. Umpisahan muna natin mga katropa dito sa ating black wire at red wire. Yung black wire natin, ito yung ating negative ng ating two-way alarm, at yung red wire natin, ito yung positive ng ating two-way alarm. Dito mga katropa, sa ating mga wiring sa part na to, luwagan muna natin to. Tapos ito yung ating mga wiring, i-expose natin. Unahin muna natin mga katropa yung ating red wire ng alarm. Itong red wire ng ating alarm, ilalagay din natin to sa red wire ng ating motor. Ito, hanapin nyo yung socket na to, kulay red na wire, papuntang battery yan mga katropa. Diyan nyo ilalagay yung red wire ng ating alarm. Yan na yung ating red wire ng alarm, inilagay natin sa red wire ng ating motor. Ang susunod natin mga katropa ay yung ating blue wire ng ating alarm. Sa blue wire ng ating alarm mga katropa, hanapin nyo itong socket na to. Yung blue na mayroong lining na white at yung green na mayroong lining na yellow. Hanapin nyo yung socket na yan. Ayan yung socket ng ating starter relay. So dito na natin gagamitin yung ating relay mga katropa. Ipapaliwanag ko muna sa inyo mga katropa yung ating relay. So sa ating relay mga katropa, meron tayong number 85, ito yung trigger natin. Number 30, ito yung common natin. Number 86 at number 87. 4-pin na relay ang gagamitin natin mga katropa. Ang isa pang gagamitin natin ay yung ating diode. Ito. Yung diode natin mga katropa, mayroon tayong white marking na tinatawag. Yan, sa diode mayroong white marking. Yung walang white marking,
ipinagsama natin dito sa number 86. Diyan natin siya nilagay, yung walang white marking. Pero yung may white marking, palabas siya ng number 86. Ayun yung kanyang ano. So mamaya ipapakita ko sa inyo kung saan ilalagay yung diode na mayroong white marking. Umpisahan muna natin mga katropa dito sa ating relay. Yung number 87 ng ating relay o yung normally open natin, ilalagay natin to dito sa blue na mayroong lining na white. Diyan natin siya ilalagay. Ito na mga katropa yung ating number 87 ng ating relay. Inilagay natin doon sa blue na mayroong lining na white. Ang susunod natin mga katropa, ito namang ating blue wire ng ating alarm, ilalagay natin to sa number 86 ng ating relay. Dito yung ating number 86 mga katropa ng relay, trigger yan, number 86. Tapos naglagay tayo ng wire dyan. Ito yung wire ng ating diode at ito yung ating extra wire. So dalawang wire ang nakakabit dun sa number 86 natin. Wire ng diode na walang marking at yung isa pang extra wire. Dyan natin ilalagay sa isang extra wire natin yung blue wire ng ating alarm. Ito na yung ating blue wire ng ating alarm. Inilagay natin sa number 86 ng ating relay. Tapos meron pa tayong isang wire dito sa ating number 86. Ito naman yung ating diode. Yung walang white marking ng diode nakalagay din sa number 86. At yung mayroong white marking ng diode, ito yung kanyang wire. Ilalagay naman natin to dito sa socket ng ating starter relay or dito sa partner ng blue na mayroong lining na white. Dito natin ilalagay sa green na mayroong lining na yellow. Diyan natin ilalagay yung diode na mayroong white marking. Ito na mga katropa yung ating diode na mayroong white marking. Inilagay natin dito sa green na mayroong lining na yellow. Pagkatapos niyan mga katropa po, pwede na natin isauli itong ating socket ng starter relay. Ang susunod natin mga katropa, yung ating number 85 ng ating relay at yung number 30 ng ating relay o yung ating common. Pagsasamahin natin silang dalawa. Number 85 at number 30 pagsamahin natin. Ito na yung ating number 85 ng relay mga katropa at number 30 pinagsama na natin. Pagkatapos natin pinagsama yung dalawang numero na yan, dito sa wire ng ating alarm, andito yung black wire natin. Ito yung ground ng ating alarm, yung black wire. Yung black wire ng ating two-way alarm, tapos yung pinagsama nating 85 at 30, pagsamahin natin silang dalawa. Yung black wire ng ating alarm at yung pinagsamang 85 at 30 ng ating relay. Pagkatapos natin pinagsama yung black wire ng ating two-way alarm, tapos yung 85 at 30, ilalagay natin ito mga katropa doon sa ating ground wire ng ating motor. So hahanap tayo dito ng black wire kasi yung black wire ng Yamaha ay yung ground wire. Hanapin nyo yung socket na ito mga katropa. Ito yung ating ground wire ng ating Yamaha. Diyan natin ilalagay yung black wire na pinagsama natin at yung 85 at 30 ng ating relay, ilalagay natin to sa ground o dito sa ating black wire. So ayan na yung ating samang black wire ng ating two-way alarm at number 85 at 30 ng ating relay. Pinagsama natin yan at nilagay natin sa black wire ng ating motor. So dito mga katropa po, pwede kayong gumamit ng socket or pwede kayong gumamit ng ibang paraan para kung ayaw nyo masugatan ng inyong wiring, so pwede naman. Ang importante masunod nyo yung mga kulay kung saan natin nilalagay yung bawat kulay ng ating wire at bawat pwesto ng ating relay at yung ating diode. So nasa inyo na yung mga katropa. Kung nag-DIY kayo, nasa inyo na yan kung ano yung proseso ng gagawin nyo para mailagay nyo ang inyong mga wire. So organize muna natin ito mga katropa. Tapos pumunta na tayo dito sa kabilang site ng ating pagwawiring. Buksan muna natin ito mga katropa para ma-expose natin yung kanyang mga wiring.
Dito sa ating wiring ng ating two-way alarm, unahin muna natin yung dalawang yellow wire natin. Itong dalawang yellow wire natin mga katropa, ilalagay natin to sa ating signal light o dun sa kaliwat kanan ng ating signal light. Dito sa socket papuntang ating tail light, hanapin nyo yung socket na yan. Hanapin nyo yung dark green at dark brown. Pure na dark brown at pure na dark green. Ayan yung signal light natin sa kaliwat kanan. Diyan natin ilalagay yung ating dalawang yellow na wire. So walang problema kung magkakabaliktaran sila dyan. Walang problema dyan. Ang importante may ilagay nyo yung dalawang yellow wire ng ating two-way alarm dito sa dark green at dark brown papunta dito sa ating tail light. Ito na mga katropa yung ating dalawang yellow wire ng ating two-way alarm na ilagay na natin sa dark brown at dark green o doon sa kaliwat kanan ng ating signal light. Tapos na tayo dyan mga katropa, dito na lang tayo sa orange wire ng ating alarm at itong ating gray wire ng ating two-way alarm. So unahin muna natin mga katropa yung ating orange wire ng two-way alarm. Yung orange wire ng ating two-way alarm, ito yung nagsisilbing accessories wire ng ating alarm. Ilalagay din natin to sa ating accessories wire ng motor. Ang accessories wire ng ating motor mga katropa ay light brown. So ito yung ating CDI kung mapapansin nyo. Tapos na tayo dyan sa socket ng papuntang tail light. Tabi na natin muna yan. Dito naman tayo sa part ng ating CDI. Dito sa part ng ating CDI mga katropa, hanapin natin dito yung ating light brown na wire. Ito yung ating light brown na wire sa ating CDI. Ayan yung accessories wire ng ating Yamaha o ng ating motor. Diyan natin ilalagay yung ating orange wire ng ating alarm. So yung iba nagkakamali, bakit nasusunog yung motor nila, bakit nasisira yung CDI na motor, bakit nasisira yung alarm, kasi ang ginagawa nila yung orange wire ng alarm, inilalagay din nila sa orange wire ng CDI o ng motor. Na ang orange wire ng ating CDI, ito yung ating ignition coil. So ito yung coding ng ating ignition coil. Kaya yung iba nagkakamali, orange to orange ang ginagawa nila. Pag pindot nila sa alarm, umuusok yung alarm, umuusok yung CDI. Gawa nga nung ground itong ating orange wire ng ating CDI at ito yung ating ignition coils. Ang gagawin nyo, yung orange wire ng ating alarm o ng ating two-way alarm, dito nyo ilalagay sa light brown ng ating motor dyan. Kasi yung light brown ng ating motor o ng ating Yamaha, yan yung accessories wire. So yan ang mga katropa, yung ating orange wire ng ating two-way alarm inilagay natin sa light brown o accessories wire ng ating motor. Ang last natin na wire sa ating two-way alarm, ito yung ating gray wire. Itong wire na to mga katropa ay napaka-importante. Minsan nakakalimutan nilang ilagay ito, pero ito yung magsasalba sa'yo kapag ninakaw yung motor mo. Ito yung mag-shutdown ng makina mo para hindi na makuha ang iyong motor. So napaka-importante ito kapag nagkakabit tayo ng two-way alarm. Ito kasi yung ating kill switch, yung gray wire ng two-way alarm. Ito yung nagsisilbing kill switch ng ating motor. So yung ating gray wire mga katropa, ilalagay natin to sa white na mayroong lining na blue. Ayan, yung white na mayroong lining na blue mga katropa, ayan yung ating pulser o tinatawag na pick up coil. Diyan natin siya ilalagay para kung sakaling ninakaw yung motor nyo, pwede nyo patayin gamit yung remote. So yan na mga katropa, yung last wire ng ating two-way alarm, yung gray wire o kill switch natin na ilagay na natin dito sa ating white na mayroong lining na blue. Tapos i-organize na natin mga katropa para bumalik siya sa dating itsura niya. Takpan natin na to ng ating electrical tape. Okay, so na-assemble na natin yung mga kaha ni boss. At ito yung alarm na idikit na natin dyan. Dito sa butas na to, dyan natin nilagay yung kanyang antena. Ito yung socket ng ating speaker, pinadala natin dyan, pinagapang natin dyan. At pwede natin subukan mga katropa. Mamaya na natin ito ilalagay yung kanyang ano. So dito sa ating remote, kahit hindi ka nakasusi o wala kang susian, dito po pwede mong pinutin to. Dito po pwede mong i-start yung ating motor, dalawang pindot dito. Mag-i-start yung ating motor. Tapos kung gusto mong patayin, pindutin mo lang yung unlock. Mamamatay na yung ating makina. So halimbawa mga katropa, nakuha ang inyong susi o nasira inyong susi, ninakaw ang inyong motor, sinusin nila, pinaandar nila, 150 meters mga katropa, pwede nyo patayin ang inyong makina gamit ang remote kahit na nakasusi ang inyong
motor. Ayun yung kahalagahan na may ilalagay natin yung kill switch ng ating alarm o yung gray wire ng ating alarm. 150 meters pag ninakaw yung motor nyo, pwede nyo patayin yung makina. Yan, totaling shutdown siya. Okay, so pwede pa rin nila mapaandar yon. Ngayon kung gusto nyo hindi na mapaandar yung motor nyo, ang gagawin nyo, ilalak nyo na yung inyong makina. So pipinutin nyo yung lock na sign. So mangyari yan, mag-iingay yung motor, hindi na nila mapapaandar. Hindi nila mapaandar yan. Ngayon kung gusto mo mapaandar, pinutin mo lang yung unlock sign sa gitna. Tapos pwede mo mapaandar yung iyong makina. So yun lang mga katropa kung paano magkabit ng two-way alarm dito sa Mio Solti. At meron naman siyang manual instruction nakalagay dyan. Basahin nyo na lang mga katropa kung paano i-operate yung ating remote. Tapos ang importante dito mga katropa, may ilagay nyo sa tama yung ating mga wiring para maiwasan yung masira ang inyong CDI at ang inyong alarm. Yun lang mga katropa, maraming salamat. God bless. Ingat sa pagwa-wiring.